Kaya nang ginatawag sa mga Jomar Dicena. Okay. So nara akong order. Social no? Dapat tanawon sa kamera gina. 2,000 years later. Yeah, for this video, abot akong gi-order og naa adri ang isa ka rider og isa na ko ka followers. Unsay pangalan nimo? Dolls. Kaya nang ginatawag sa mga Jomar Dicena. Okay. So nara akong gi-order mga kabingka. So i-shout out ang imong kuan mo mga kailan mo. Shout out pang TV Milo, kang Ikang, o sa Kutum Ka Express Martina. Thank you, Kaso. Okay. So atangi ang akong mga kuan. Bye-bye, Dolls.